15 items math quiz. Let's find the greatest common factor, least common multiple, and least common denominator. Find the greatest common factor. When we say factor, yung mga given, yan yung mga product. Hanapin natin yung mga factors. Number 1, 4, 8, 16. Find the greatest common factor. So, isulat natin si 4. Ang mga factors ni 4 ay 1, 2, 4. So, bali 1 times 4 equals 4. 2 times 2 equals 4. Factors ni 8, we have 1, 2, and 4, 8. So, 1 times 8 equals 8. 2 times 4 equals 8. 16, we have 1, 2, what else? 4, 8, and 16. So, 1 times 16 equals 16. 2 times 8 equals 16. 4 times 4 equals 16. Ang hanapin natin ay yung greatest common factor. First, ang common factors. 1 ang common nilang factors. 2 ay common nila na factors. 4 ay common nila na factors. So, that means, ang 4 ang greatest common factor. So, the answer is 4. Another way of finding the greatest common factor, isulat natin ng ganyan. So, bali, ito na yung solution number 2 natin. 2, and this is 2 times 4, 2 times 2. This is 2, 8, 2, 4, and 2 times 2. Hanapin natin yung pareho. Mayroon siyang 2, 2, 2. And then, isa pang 2, 2, at 2. So, that means 2 times 2 equals 4. So, 4 is the greatest common factor nitong tatlo. Para mas lalong maintindihan ko ng ginawa natin dito sa solution number 2 natin, hinahanap natin ang mga prime factors ng 4, 8, at saka 16. At yung magkapareho, may 2, meron, at mayroon. So, isang 2. Next, isa pa. Isa, at saka isang pareho. So, dalawa na. Next, wala na siya. Wala nang kapareho. So, 2 times 2 equals 4. So, 4 ang greatest common factor nitong tatlo. Let's do solution number 3 para marami kayong choices kung paano hanapin ang greatest common factor. Ang greatest common factor, first, unahin mong tingnan kung sa tatlo na given saan dyan ang pinakamaliit. Ang pinakamaliit ay 4. Okay. 4 divided by 4. Okay, pwede. 8 divided by 4. Pwede. 16 divided by 4. Pwede. So, ibig sabihin, ang greatest common factor niya ay number 2. Hanapin na naman natin ang mga factors ni 10, 20, at 30. These are the factors of 10, 20, at saka 30. Balit, 1 times 10 equals 10. 2 times 5 equals 10. Yan yung mga factors nila. Ito yung common factors nila. Tatlo, ito yung common factors. At ito yung common factors. Common factors. Ang 10, ang greatest common factor. So, the answer is 10. Another solution. Tingnan mo ang pinakamaliit. Ang pinakamaliit ay 10. 10 divided by 10. Okay, of course. 20 divided by 10. Pwede. 30 divided by 10. Pwede. So, 10 ang answer. Another solution, yung ganito. 10, 20, 30. Hanapin yung prime factors. 2, 5. Bali, 2, 10, 2, 5. So, 2, 15, at 5, 3. Ngayon, ang magkapareho dito, 2. Isang 2. Next na kapareho, 5. Parehong may 5. So, 5. 2 times 5 equals 10. So, the greatest common factor is 10. Number 3. 3, 6, 8. So, mga factors ng 3, 6, 8. Si 3, ang factors niya ay 1 at saka 3. Ang factors ni 6, 1, 2, at 3, at 6. Factors ni 8, 1, 2, 4, at 8. Ang
common factors niya ay 1 at 1 lang. So, ito yung greatest common factor, 1. Next, tingnan sa tatlo kung alin ang pinakamaliit. Ang pinakamaliit dito ay 3. So, we will use the 3. So, ma-divide siya sa itself. Tapos, 6 divided by 3, okay, pwede. 8 divided by 3, hindi pwede. Mag-lower ka ng 3, yung ibang factors ng 3, 1. So, ang 1, pwede na sa lahat. So, ang greatest common factor dito ay 1. Another solution ay yung mga prime factors nito. Ang prime factors nito ay 1 at saka 3. Ito naman 2 at 3. At ito naman ay 2, 4 at 2, 4. Wala nang iba kundi 1 lang. Kasi wala na silang kapareha. Yung 3, wala namang 3 dyan. So, ang lowest term ditong sa lahat ay 1. So, lahat itiyan, pwede naman yung 1 at saka 2. 1 at saka 2. So, yung 1 lang ang kapareha. So, ang greatest common factor dito ay 1. Number 4. Let's do the fastest way in finding the greatest common factor nito. 5, 10, 15. The greatest common factor is 5. Paano? Kasi titingnan natin yung pinakamaliit sa tatlo. Ang pinakamaliit ay ang 5. Ang 5 pwede ma-divide of course by itself. 10 divided by 5 pwede. 15 divided by 5 pwede. So, ang greatest common factor niya ay 5. Other than that, hanapin natin yung mga factors nito. Bali, ito yung mga factors. 1 times 15, 15, 3 times 5 is 15. So, ito yung mga factors. Ito yung common factors niya. At ito yung common factors. So, 5 ang greatest common factor niya. Another solution, ang hanapin natin ang prime factors niya. So, ang prime factors, it will be 2, 5, 3, 5. So, isa lang na 5. So, that means 5 lang din or 5 times 1, that is only 5. Number 5. So, the fastest in finding the greatest common factor is titingnan yung pinakamaliit. Yung pinakamaliit ay 14. Yung 21, ma-divide ba ng 14? Hindi. So, mag-lower ka pa sa 14 na pwedeng mag-divide sa 14 din. And that is 7, ang next na factor ni 14. 14 divided by 7, of course. 21 divided by 7, pwede. 28 divided by 7, pwede. So, ang greatest common factor niya ay 7. Another way is, i-factor out natin lahat sila. Si 14, ang factors ni 14 ay common factors. Common nila. At ito yung greatest. 7. So, the greatest common factor of these numbers, 7. Find the least common multiple. Ibig sabihin yan, yung 4, ito muna tayo, dito muna tayo sa number 6, 4, 8, 12, 16, 20, 24. Yan yung mga multiple ng 4. See, 8, 16, plus 8, 24, plus 8, 32, plus 8, 40. Yan yung mga multiple of 8. 16, 32, plus 16, that is 48. Yan yung mga multiple ng 16. Ang gagawin natin ay hanapin yung least common multiple. Ang next na common multiple nila were 16. So far, 16 is the least common multiple. So, 16 ang answer dyan. Another way is, pag sinabing least common multiple at example 3 ang numbers na given, doon mo tingnan muna yung highest na number. Kung yung highest na number, pwede siyang ma-divide sa pinaka-least na number, pwede. 16 divided by 8, pwede rin. So, 16 ma-divide sa itself, of course. So, ang least common multiple mo ay 16. Number 7. Finding the least common multiple. Ang pinakamabilis nating gawin ay tingnan yung pinakamalaki. 30 ang pinakamalaki. 30 divided by 20, hindi pwede. So, next na multiple ng 30 is 60. Ang 60 divided by 20, pwede. Divided by 10 ay pwede. So, ang least common multiple dito ay 60. Ang next is, isulat natin lahat ng mga multiples nito. Multiple of 10, multiple of 20, and 30. Hanapin natin yung least na common multiple. Sa 10, wala sa lahat. 20, wala. 30, wala. 40, 50, 60. Ang pinaka-least.
Kasi pwede ring 120 ang common nila. Ito rin, mayroon din itong 120. So, common multiple. Doon tayo sa least. 60 ang least common multiple ng 10, 20, 30. So, 60 ang answer. Number 8. So, hanapin na naman ulit natin ang least common multiple nitong tatlo. Least common multiple, unahin mong tingnan yung pinakamalaki. Pag multiple. So, 8, hindi siya pwedeng ma-divide sa 6. Doon ka sa next na multiple ng 8. Next is 16. Yung 16, ma-divide ba ng 6? Hindi rin. Ang next multiple ng 16 plus 8, and that is 24. So, ang 24, ma-divide ba ng 6? Ma-divide ng 3. So, ang least common multiple dito ay 24. Another way is isulat mo ulit yung mga multiples ng lahat. So, another way, isulat mo lahat ng multiples of 3 at saka yung 6 at 8. Hanapin natin yung least common multiple nila, and that is, wala siyang 15, 18, wala ring 18, 21, wala, 24. 24 ang pinaka least common multiple nila. So, number 9 na tayo. Least common multiple. Unahin natin tingnan ang pinakamalaki pag sinabing multiple. So, ang pinakamalaki ay 15. Hindi siya ma-divide ng 10. Next sa multiple ng 15, 30. Ang 30 ma-divide ng 10, ma-divide ng 5. So, ang least common multiple natin dito ay 30. Kapag isulat naman natin lahat ng mga multiples ng 5, 10 at saka 15, ang 30 ang pinaka-least common multiple nila. Number 10, gamitin natin yung pinakamabilis na paraan para ma-solve siya. Least common multiple ng tatlo. Hanapin ang pinakamalaki, 28. Ang 28, ma-divide ba ng 21? Hindi. Next ng multiple ng 28 is 56. Times 2 mo lang ba? 56. Ang 56, ma-divide ba ng 21? Hindi. So, mag-times 3 ka, 28 times 3. 84. Ang 84, ma-divide ba ng 21? Pwede. Ma-divide ba siya ng 14? Pwede. So, ang least common multiple mo dito ay 84. Find the least common denominator. Denominator kasi, we're dealing with fractions. Finding the least common denominator is very useful for addition and subtraction because we have to change the denominators na dapat pareho sila lahat. Okay, we will solve for number 11. In finding the least common denominator, tingnan mo muna ang pinakamalaki. Ang pinakamalaki ay 16. Ang 16, ma-divide ba ng 8? Yes. Ma-divide ba ng 4? Yes. Now, ang 16 divided by 8 is 2. 2 times 1 is 2. So, this is 1/8 is equivalent to 2 over 16. So, ito naman, i-carry mo lang ang 1 over 16. Next, 16 divided by 4, that is, okay, 4. So, 4 times 3, that is 12. So, that is 12 over 16. That means 3/4 is equivalent to 12 over 16. Ang least common denominator dito ay 16. Number 12. So, sa number 12, tingnan natin ang pinakamalaking denominators. 30. Ang 30, ma-divide ba ng 20? Hindi. So, next tayo na multiple ng 30 is 60. So, ang 60, ma-divide ba ng 20? Yes. Ma-divide ba ng 10? Yes. So, we will use 60 as denominator nitong tatlo. Okay. Paano naging 60? Nag-multiply ka ng 2. So, 2. I-multiply mo rin ang numerator ng 2. So, that is 2 over 60. So, 130 is equivalent to 2 over 60. Paano naging 60? Ang 20, 20 times 3, that is 60. So, mag-multiply ka rin ng 3 sa 1. And 1 over 20 is equivalent to 3 over 60. Ito naman, 60, si 10. So, mag-multiply ka ng 6, kaya naging 60 siya. So, 6, multiply mo rin sa 3, that is 18. So, 18 over 60 is equivalent to 3 over 10. So, ang LCD nito ay 60. Para mas lalong maintindihan paano hanapin ang LCD, sulat natin sa table 10, 20, 30. So, itong 60 na to, ito yung least common denominator. Yan siya yung pinaka-least dyan. So, paano naging 60? Nag-multiply ka ng 6. So, 6 times 10 equals 60. 6 times 3 equals 18. Kung ano yung dinivide mo sa denominator, yun din ang gawin mo sa numerator. Next, 1 over 20. Itong 20 na to.
Paano maging 60? Mag-multiply ka ng 3. So, i-multiply mo ang 1 ng 3. I-multiply mo din ang denominator na 20 ng 3. So, it will be 1 over 20 is equivalent to 3 over 60 na siya. Next, itong 1 over 30. Ito. Paano maging 60 yan? So, mag-multiply ka ng 2. So, itong tatlo na to, ang equivalent niyan ay 3 over 10. Mag-multiply ka ng 6. So, 18 over 60. Si 1 over 20, mag-multiply ka ng 3. 3 times 3 din itong denominator, that is 60. Ito naman si 30, mag-multiply ka lang ng 2, means 2 times 1 is 2. 30 times 2 is 60. In other words, ang hinahanap lang naman ay yung least common denominator, which is 60. So now, number 13 tayo. Hanapin na naman ulit natin ang least common denominator kasi fractions ang dinideal natin ngayon. So, isulat natin lahat muna ang mga multiples of 3, 6, at 8, yung nasa denominators lang. So, ang common denominator nila ay 24. So, yung 24 na yan, paano natin i-change itong lahat para mapareho sila ng denominator? Yan yung pinaka-importante para mag-add at saka mag-subtract ng fractions. Dapat hanapin natin ang least common denominator. Now, paano i-change natin ang 1/8? Ito yung 8. Paano naging 24 siya? Mag-multiply tayo ng 3. Ito yung gamitin natin na 3. So, si 1/8, i-multiply natin ng 3 ang numerator at denominator and it will be 3 over 24. So, 1/8 is equivalent to 3 over 24. Next, itong 5 over 6. 6 denominator na 6. Paano natin gawing 24 ito? Mag-multiply tayo ng 4. So, i-multiply natin ng 4 ang numerator at denominator. That will be 20 over 24. That means 5, 6 is equivalent to 20 over 24. Ito namang si 2/3. 2/3. 3. And dito yung 3. Asa na yung 24? Dito. Paano naging 24 siya? Mag-multiply tayo ng 8. 8 sa numerator at denominator. 2 times 8, that is 16. 3 times 8 is 24. So, 2/3 is equivalent to 16 over 24. So, ito na yung mga equivalent sa fractions natin dito. Pero ang hinahanap lang ay least common denominator. The answer is only 24. Ang pinapakita ko ngayon ay kung paano nyo hanapin yung equivalent nitong given na mga fractions na magkaroon sila ng pareho na denominators kasi importante ito kung mag-add at subtract kayo ng mga fractions. Next, number 14. So, ang least common denominator natin ay tingnan muna natin ang pinakamalaking denominator. Yung 15, hindi ma-divide ng 10. So, ang next na multiple ng 15 ay 30. Yung 30 pwede na ma-divide sa 10 at saka 5. So, ang least common denominator natin ay 30. Now, next, the question is, what is the difference between least common multiple and least common denominator? Ano nga ba? Ang difference lang nila ay itong si multiple para sa mga whole numbers. Ito namang si least common denominator, by the word denominator, ginagamit yan sa mga fractions. Pero ang paghanap ng mga least common na yan, pareho lang, as in the same lang. Yung highest ang hanapin mo kung halimbawa, 3 or 2 or more numbers ang given. Kung hinahanapan mo sila ng least common multiple or least common denominator, ang hahanapin mo first ay yung pinakamalaki na pwedeng ma-divide sa the rest of the numbers na given.